What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. At kagaya ng lagi natin sinasabi, maraming salamat po sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng panibagong pagkakataon para makapag-vlog sa araw na to. At nakikita nyo naman sa likod ko, nandito tayo ngayon sa Daniel's Coffee sa KDR Adventure Camp. Ayan, kung nakasubaybay kayo sa ating idol na si Read for Speed at si Alfred Watermax, dito sila mismo nagkita ni Manibela, si Kuya Daniel Razon, para magpirmahan ng official contract para maging official host ng Manibela. Ayan, congratulations sa inyo Sir Alfred, Boss Read. At syempre, kagaya ng parati pa rin namin ginagawa, susuporta kami sa channel ng Manibela. Okay, so sa ngayon, samahan nyo kami at tayo magbe-breakfast dito sa Daniel's. But before that, syempre, intro muna at konting road trip papunta dito. Let's go! What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. So as you can see, maaga-aga pa mga kabalen at paputok pa lang ang araw. Dahil breakfast ride tayo ngayon for today's video. Ayan. At ang destinasyon natin mga kabalen ay walang iba kundi ang mainit-init na tambayan ng mga sikat na motovloggers ngayon. Walang iba kundi ang KDR Adventure Camp, alright, o yung tinatawag na KD-RAC. Ayan. So kung nakasubaybay kayo kay Boss Reed at kay Alfred Watermax, ayan, doon sila nanggaling lately. Kung saan na-meet nila si Manibela, Kuya Daniel Razon. Ayan. So itong tatlong taon na to ay ang aking mga talagang idol sa pagmomotovlog, no? Siyempre ang ultimate idol natin si Kuya Daniel, at ang nag-inspire sa atin na magmotovlog ay siyempre si Reed. At isa sa mga hinahangaan din natin na motovlogger at bilang isang successful na tao ay si Alfred Watermax. Kaya nakakasaya ng puso na nagsama-sama tong tatlong bigating motovloggers na to, no? Kaya naman doon tayo pupunta ngayon, doon sa kung saan sila nag-meet na tatlo sa KD-RAC or KDR Adventure Camp, doon sa coffee shop ni Daniel's Coffee. Ayan. Okay. So may makakasama tayo ngayon, no? Dalawang chicks. So may dalawang chicks tayong makakasama. Mamaya makikilala nyo kung sino sila. Ayan, sila yung makakasama natin mag-breakfast ride. Okay. So nag-U-turn tayo mga kabalen, no? Dahil nakaharang yung barikada. So kailangan natin mag-U-turn. Nandito na kaya si Abby. Ayan. Okay, so may na-meet tayong mga ano natin dito, mga tropa, no? So bigyan natin sila ng stickers. Ayan, so buti na lang marami akong baon. Salamat sir, ma'am. Thank you po. Akyat tayo sa taas, baka nandito yung ating ka-meet up. So ito na yung unang chicks na makakasama natin. Si Abby. Ayan, ayan. So nakaano siya, R3 na Yamaha. Ayan. So, 'di ba? Nakakabilib, no? Kababaeng tao naka R3. Lady rider, malupit. Thank you po. Ano rin kayo kanyan, sir? Wala ka. Pabala nga kayo. Ako rin, babakay kami. Pabataan ko rin kay KD-RAC. Sa ano galing sir, di ba? Sa Astro?
It's not sure po kung galing ang Castro. Nakita niyo po. Wala, nakatamo kayo eh. Astro. Astro, yung nasa Astro tayo. Na-champion niyo na ba ako doon? Oo, ni Madam. Naalala mo? Ay, oo yata. Oo, yun nga. And thank you po. Ride safe po kaya kayo, sir. Nung ka rin kayo kanyan? Bataan kami, sir. Pabataan ko rin eh. Ako rin kayo bataan, sir. Kenny mo, Orani. Kitang KD Rock. Ako naman taga Alauli po. Hello. Mga picture. Oh, shout out. Shout out, PDX3! Ayan, okay. Shout out, wanted jowa! Oh, wanted jowa daw si madam. Ayan. Ako din. Oh. Wanted jowa! Oh, wanted jowa din daw sila. Silang tatlo, wanted jowa. Ayan. Wanted jowa! Wanted jowa! Huwag lang yung maluloko, please lang. Bakit? Hindi ba kayo mga naka-backride? Kayin po. Hindi. Solo. Naka ano din kayo? Pero kami kaya lang malalaw kayo. Tumatakbo kami 220, sir. Walang hawak. Ay, di ba? Kala ko mga OBR kayo eh. Hindi pala. Mga riders pala. Ingat kayo, sir, ha? Okay, salamat. Ingat din po, ride safe. Sir, makuha na kami. Thank you po. Okay, so ayun po, ang unang chicks na pick up natin. Si Abby, ayan. So kaibigan natin yang si Abby. Next naman na pupuntahan natin ay si Ma'am Shi naman, si Ma'am Shi Allen, yung nanay niya. Ayan. So magnanay na riders tong dalawa na to. Nakakatuwa dahil nung isang araw nagkayayaan kaming mag-ride. Nagkita kami sa isang event at ayun, nagkayayaan ng breakfast ride. Kaya eto kami ngayon. Yun oh. Ayan oh, Ma'am Shi Allen no. 'Di ba? Astig na astig. And eto naman si Abby. Ayan, 'di ba? R3 Yamaha. Astig. Okay, so ayan na no. Malapit na tayo at aking nang naaaninag ang KD Rock or KDR Adventure Camp. Ayan. So dito na siya, kakanan na tayo dito. Ayun no, kitang-kita naman, wala namang kaligaw, KD Rock. Tapos tabi siya ng Shell gas station. Ayun. So ito na yung paakyat. Ganda. Entrada pa lang oh. Napaka napaka enticing na. Alam mo talagang adventure ang susuungin mo. Ayan. Okay, ano? KDR Adventure Camp. Okay, ayos. Okay, so nandito na tayo at magpa-park na lang tayo saglit. So ayan, so papasok na tayo ngayon sa loob ng Daniel's Coffee no, at kasama natin ito si Abby. Ayan. So hopefully mag-start na rin siya ng vlogging. Tuturuan natin siya. Ayan. Okay, so Daniel's Coffee, ito, papasok na tayo at syempre expected na masarap ang pagkain dito at ang kape. Lalong-lalo na yung ambience. Ayan, so ikutan natin ng mabilis. Ayan no, 'di ba? Nature na nature ang datingan. At talaga namang mag-e-enjoy ka. Dito masarap mag-breakfast. At lahat, dinner at lunch na rin. Okay? So, pasok tayo. For it's not beautiful if it's not true. It's not the kind of Hello. Hello ka muna sa vlog ko. Ayan. Hello vlog. Welcome to my guys. Okay, so ano ba meron dito sa Daniel's Coffee, no? Alamin natin, order tayo at kasama natin ang dalawang mag-ina na to na sobrang astig, lady riders at talagang nakakasabayan natin sa daan kanina. Ayan. Okay, hello muna kayo. Ayun. Ayun, shout out po sa lokal ng Sunnybrook sa Cavite South po. Hello po. Slapsel TV. Welcome to Kabalen. Ayan.
Shoutout sa Plan Boys, Tagaytay. Hindi kayo nakasama. Sayang, ganda dito. Hindi ra. Hello, sabit lang ako. Sabit lang sa mag-ama. Ang Daniel's Coffee Bataan ay matatagpuan mismo sa premises ng sikat na ngayong KDR Adventure Camp. Here, they offer variety of coffee and non-coffee based drinks. Perfect ito sa mga taong coffee is life na katulad ko. Marami din ditong iba't ibang pagkain na pagpipilian like sandwiches, pastas, pizzas, at cakes. Ngayon, ang tanong ng lahat, masarap naman ba? Well, for me, ang lasa ng mga pagkain at drinks dito ay hindi na nagkakalayo sa lasa ng ating mga sikat at paboritong coffee shops. Ganyan ang kalidad ng Daniel's Coffee. Not to mention, ang super gandang ambience ng mismong place at ang napakaaliwalas na outside view nito. Kaya, if you would like to try this for yourself, punta na dito sa Daniel's Coffee sa mismong KDR Adventure Camp sa Orani, Bataan. Okay, ayan mga kabalen. So yan ang ating Daniel's Coffee experience dito sa KD Rock Orani, Bataan. Ayan. So sobrang nag-enjoy kami sa place, sa food, at sa sobrang accommodating ng mga staff dito sa KD Rock Daniel's Coffee. Ayan. So sa mga hindi pa po nakakapasyal dito, punta na kayo. Napakalapit lang puntahan. Dito lang sa bungad ng Orani, Bataan. Okay. So hanggang dito na po muna mga kabalen. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, meron po tayong YouTube at meron din po tayong Facebook page. Just search in Kabalen Motovlog and hit that follow and subscribe button. Okay, so once again mga kabalen, this is Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Bye!